Okay, well, this is our studio. Ang cute sa inyong studio, oy. Yes! Japanese talaga sa kay ana-ana. Hindi ka mga ana-ana. Arigato. Dali. Ay, salamat kayo. Dali ka, Miss Iwa. Salamat, Miss Iwa. First time ni Miss Iwa talaga dito sa Oo. ABS-CBN. Nakulbaan ba ako? Ayaw pagkulba, Miss Iwa, kay kami ang maula, Miss Iwa. Oh my Miss God. Iwa, salamat. First time na ako. Sige ko kung tanaw sa imuha. Salamat kayo, Miss Iwa ba? Nalingaw ba ako sa imuha kay, happy kay kang tataw. Oo. Grabe energy, no? Grabe energy din kay labi na kay mga buso na tunog na wow. Hi! Welcome mo dira sa Real Talk at Chika kinasing kasang Esther walay char diri mo kani ang ay pagsamok-samok ba kay nang ako sa kiki dili kay ko ugan. Well, salamat Lord. Praise the Lord kay nakauban nagdamo siya karon. Ang kakaiba pa siya, first time niyang mutapak sa studio sa ABS-CBN. Wow! Because Welcome ka, pamilya! yes, from Kapuso. Yes. Kay ano man full grown kasi siya nakapuso na karon, nagtapak siya din niya. First time po na mo siyang ma-interview because proud kay siya nga fierce and fearless actress and live seller from Davao. Walay lain ko ni si Miss Iwa Motor! Basta magpalit mo sa kuha dayon. Hoy, magpalit daw mo dayon sa iya ha, dayon na. Palit dayon sa kuha. Barato ba yung akong bigay na baligya? Oo, gani. Nagaran ko si mong live selling, baka gabisaya ka. Oo, kasi minsan kasi meron tayong mga naga-comment na Bisaya. Syempre, tubag man kung Bisaya. Kaya mangutana sila sa kuha, kabalo ka hinapon. Wala, Jud. Sabi ko, Bisaya na lang ang tubagon na ako sa inyo. So, mo gani daghan kay natingala gyud Miss Iwa, nga Bisaya di ay ka. Yes. Pero guwapa kay ka. Di mo na pagkabisaya ko. Pero ang naka-amaze pa sa kuha kay parehas misilingan rami kay Mindanawon siya nga Yeah. pagkabisaya. Asa man ni dapit sa Mindanao Miss Iwa. Pero bago dai nimo na tubagon Miss Iwa, unsa imong ay bakot sa day nako kung asa dai pagkabisaya. Oo. Ako nagpuyo kog Davao sa una, na tulo ka tuig, pero akong mama taga Butuan man jud. Ay, dito migikan sa Butuan nag-promotion mi dito sa kuha naman season 5. Maganda sa Butuan, sa Kinamblutan, pero isang beses pa lang yata ako nakapunta, 2 beses. Kasi akong mama, wala may uli-uli dito. Ay, Wala ko niya ginaubas. So, Bisaya yun si Mama? Yes, Bisayang dako akong inahan. Ang pinakaisog sa among pamilya. Naasa po di mo na ko yung Kung pagka-fearless. fierce lang jud, akong mama jud ang fierce sa tanan. So, Miss Iwa, unsa man imong pinaka-favorite nga usay pagka Bisaya sa Davao nga mo nagustuhan gyud nimo? Ako kasi ang pinakagusto ko talaga, parang kanang inig na ako'y makaila gani, katong gistorya na ako sa imuha ganina na ako'y makaila na nakabalo magbinisaya, ay, murag best friend na nako dayo, ay, amiga na ta, kay magkasinabot ang duha, kanang ilahang kanang, kanang love nila ang mga Bisaya ba? Ang culture nato, magud muratag ka ng piling close dayon. Lagi, oo, pero feeling ko siya, magandang traits talaga yun kasi Oo. para mas maganda ang daghantag amigo't amiga. Yes! Uy, na-amaze. Nakulbaan ba ya, Jug ko? Ay, ganun, may nani man eh. Ayaw, pagkulba-kulba, dali Miss Iwa, kay kami ang makulbaan sa imo, kay maulo me. Uy, di ta mga anak kay nabay diri si Valentina. Ay, Diba si Paul Ay, ni ahas Valentina? niya. So kani magsugod ang istorya ni Miss Iwa kay imuha manggong title sa imuhang kuan. Ay, asa mo nagikan? Pasensya na Miss Iwa sa gikan. Ay imuhang title mo gud sa imuhang kuan karon, ang itsura sa gugma dili ra usa. Yes. Tinuod na, hindi lang talaga isa ang gugma. Grabe no, so ato na istorya ato ni kanang palawakon gyud ni taman-taman. So asa ka dili ini Butuan lagi ka ni mama pero asa ka gipanganak gyud? Manila jud ko gipanganak. Unya, bugoy-bugoy man ko tong high school, gibit-bit ako sa kong inahan sa Davao. Asa dapit sa Davao? Sa Tagum City. Oh, Davao City is 1 hour, 2 hours padulong og Tagaw. Tapos, Tagaw? pag-abot og Tagum, mas bugoy man ko didto. Ay, di ba hinapog ko, nagkumpostela valley ko. Ay, akong silingan, 1 kilometro ang layo, ang pinakadoon na silingan ako. Ay, wabuang lagi didto. Way signal. Pila edad di mo nga gibalhin kag Davao?
High school ko, second year high school ato, mga 13 o 14 tingali ko. 13, 14 muna sa mga edad sa kanang mga medyo... bugoy-bugoy Medyo na ta. medyo edad sa mga Oo. bugoy-bugoy. Kanang waka kabalo, kailangan magrebelde ko. Kay Ambot nga no. Ano mo? Daghang daddy issues. Oo, gani. Ay, mo dito ang reason. So, 13, 14, gibalin-balin ka. Pero Tagalog sa una imuhang nabalaan nga ako. Wala ko kabalo magbinisaya. Katong niabot ko sa Davao, wala jud ana kanang arte-arte pa ko ato, Tagalog ay so ginabackstab man ko niya. Di man ko musugot nga backstabon ko. Sabi ko, ay teka lang. Kailangan mahibalan na ko ang Bisaya kay na dili jud ko musugot nga backstabon ko ninyo. Pagkahibalo na ako binisaya, sige. Bugubot na tang duha. Huy, tinuod gyud na ato nang saysayon unya ang kanang dili niya gusto nga nga backstabon sa kay nahitabo bi na sa starstruck sa una na. Nakuan gyud ako na natanawon mo na ko na sila sa una nga di siya gusto ka na backstabon kay real magud kay siya. Pero unya na to nabalik ka na to na unya. So unsay mga memories sa paspas kay ko story mo ako nagrap no. Unsay mga memories sa Davao nga di gyud mo makalimtan hangtod karon. Hantod karon. Kanang mga kanang mga 13 memories kanang bugay-bugay memories dito Actually, ang pinaka hindi ko makakalimutan, meron akong nakaila. Katong mga nag-inom man ko sa unag alak. Sa una tayo mo to, tinuod lang jud ni bugoy-bugoy jud ko, nag-inom ko sa una. Bata pa kayo ko ato. Second year high school, third year high school niyo. Oo, third year high school. Pero pagtungtong ko ng fourth year, na ako'y nakaila nga, na classmate na ako si Ate Bap Bap. Gitudo sa iniingon siya sa ko. Siya jud ang nag-reform sa ko. Dili na ko, wala na ako nag-inom since fourth year high school ko. Hantod karon. Dahil sa kanya, yun yung pinaka hindi ko makakalimutan kasi feeling na ako, gisave ko niya. Siya jud ang isa sa mga fondest memory na ako dito sa Davao. Wow. Nagiyata ang Ginoo sa tuan ng mga tawo no nga kanang makorekta ba. Tama, Jud. Pero kanay Miss Iwa kung okay na ba nga ako ipangutana sa imuha? Kay Miss Iwa pila mo mag-igsuon? Tulong ni actually marami akong mga igsuon nga paano ba stepbrother, na ako'y stepbrother, na ako'y half brother, na ako'y half sister, na ako'y full sister. Pero ang kauban jud nako is tulumi ka buok. Ang mga boys na nangawala man, ambot asa man to sila. Hindi, pero yung igsuon nako sa Japan, wala hindi ko siya makontak. Pero ang nakokontak ko talaga na close ko, yung duha ka buok nako nga igsuon. So tulumi ako ang pinakapanganay. Siya mao ginang full. Isang full at saka isang half nga sister. Sa imuhang mama na nga part na with your Yes. stepfather na sa Opo. Davao na. Opo. Wala, uy, kanang very kuan gyud imong life. No mo day ang imuhang life siguro mo tinuod gyud ginaingon sa Ginoo no. Ako gong na flashback lang ako karon ba. Nga kanang ang ato ang life day ay pagkabata ta ready siya, kanang gina-ready ka sa pagdako nimo. Yes. Because exposed na ka sa mga half brothers and half sisters. Yes. Feeling na ako baka kaya ganito rin yung situation ko, I handle it properly kasi kanang giagihan naman ako mo nang na ako yung mga igsuon sa Gawas. di ba? Pero hindi porket half or never ko naman silang gitrato og lain. Gani kay mingon man sila nga igsuon daw sa gawas. Ngano di man pasudlon. Oo nga. Ngano man ngano gisad di ba? Dili. So, ibig sabihin, kanang okay pud kay si mama nimo. Yes. Kanang na-welcome pud niya mga hap o mga anak. Opo. Asa day si papa nimo all this time, Miss Iwa? Kay kanang magreminista ba kay ang nakabaro naman ta sa story nimo sa Starstruck. But then again, katong iba mangud karon, kanang nga mga millennials karon or mga kuan Wala kanang sila wala pa kabalo. Oo. So asa day all this time? Kay mao man tong reason nga medyo garibilde ka, di ba? Kasi nung 3 years old pa lang ako, nilakaw na akong papa. Gibiyaan namin niya, buntis akong mama sa akong sa akong manghod. Unya, niadto siya Japan. Mga pila ka tuig siya, wala jud siya paramdam. Abi na akong namatay na siya ato. Pero, ayun, buhay pa pala siya. Niabalik siya sa mo atong high school nako. Naanak ko sa Davao. Ala. Nagbalik siya, tigulang nako. Tapos, nawala na pud siya. Kanang parang isa o duha ka tuig na siya nagpakita sa mo. Nawala siya kay nakulong man siya. Sa Japan, nakulong siya. Tapos nagkasakit siya ng cancer sa kulungan hanggang hantod. Gikuha na siya ni Papa God. Pili, Oo, edad nimo anong gikuha siya? Na ko ato, artista naman ko ato, mga 18 ko ato, 19. Pero kanang galong ka katong maong naga-reason nimo nga ganang garibilde ka kuno sa imong mama nang kay galong ka sa love sa father nimo. Siguro, sa kanang, Naabay kulang murag ana.
Actually, ano pa lang, bata pa lang ko na Jud kulang. Kabalo na ko, teka lang. Ayoko, dili ko may na Jud kulang, Sorry. makahinumdum man ko na ako'y award sa katong bata ko. Tapos, sabi ko, Mama, bakit wala si Papa? Kanang ano ko nun, hindi, preschool pa lang ko ato, mag grade 1 pa lang ko ato na. Niingon ko, Ma, bakit wala akong papa? Bakit lahat sila may papa na umaakit sa stage? Tapos sabi ko, bakit ako wala? So parang doon pa lang aware na ako. Ay, sorry. Okay lang. Medyo ano lang talaga, medyo, pag naaalala ko kasi, medyo, syempre, nakakamiss si Papa. Oh. Kahit na wala ko ni Dako nakauban siya, syempre, amahan na ako to na wala na siya, pero, ay, Tsaka dito yun di mo nakuha imong nawong. Mo nang very beautiful kay ka mo nang very kanang very kanang presence sa to kanang personality natawa na. Unsa daw? Charismatic kay ka and very kwan ka because of your face mo nang very cutie kay ba kay murag Bisaya na das gwapa pa kaayo ka murag ma-amaze ka ba. Ay, matingala gani sila kanang magbinisaya. Kung magulat yun ang tao nga, ganong Bisaya man. Kaya unya, kang pagka-Bisaya man ako, Bisayang Dako jud. O, gani. Ganun matingala jud ang mga tao. Pero yun, anyway. Grabe na bisag mga tiguang na gud ay gyapon tanom kanang mariminis pag mahinumduman nato atong mga ginikanan nga mga murag nagtatak gyud sa tong puso nga murag nagkuwang ba mo gi makahilak pa gyud At gyapon. saka siguro plus na rin po ate na naadjug ko'y kanang very emotional gani ko. Kanang siguro kasi I am diagnosed with bipolar disorder and severe panic attack plus PTSD. O yan ang diagnosis ko. Daghan kayo kong diagnosis. So feeling ko additional factor din na very sensitive ko sa mga sa family na ako, sa mga mahal na ako sa buhay. Kanang basta pag sila ang istoryahan na ako, ma-touch man jud ko ana. Thank you for saying sa imuhang kanang mga sa plus ba na usapan ng mga PTS o kondisyon nimo kay it takes courage na maingon nimo na og ma-open up nimo na sa mga tao because kana siya is kuan lang kanang is parang May murag stigma explanation kasi, no, te. explanation lang na siya sa imuhang nganong ing ana ka pero sa tinuod lang That doesn't define us. yes Oo. it's imo kuan jud ka At saka mahilig ka mag-love. Oo, at saka kanang sabi ko nga, lagi mo, permi ko mo ingon sa tao nga, kung naamoy na mga naramdaman, magpa-check mo kasi very important ang health. Akala lang natin, yung mental health natin, yung parang binabaliwala lang ng mga tao. Ay, wala, sa utak mo lang yan. Yeah, nasa utak ko nga kailangan ayusin kasi if di mag-function ang utak kong tarong, di mag-function ang tibok lawas na to. Yes. Mube na ang maghunahuna kung asa ka alangan namang, pero kung wala kay hunahuna, di mayo Wala kay mental health. Pero kani Miss Iwa, 3 years ka sa Mindanao. Adto kag Tagum, adto kag Compostela Valley. Kanos kani adto og Manila og ni apil og starstruck. Unsa? Paghuman ako, Kisa may naghunahuna aning starstruck. Pag human ako guys, kung libalhin kong Maynilag bali kasi mag-college na ko. Unya nag-college na ko first sem. Tapos parang niingon ng mga amigo na ako, tawag na to, Starstruck audition. Sabi ko, asa man dito sa doon na sa balay na ako. Sabi ko, adto ta, para itry na to. Ang parang gusto namin itry. Na, kasama yung mga kaibigan ko. Tapos, ayun, awa ng Diyos, nakapasok naman ako. Sa imo mga kaibigan nimo, wala sila kapasok. Wala, ako lang ang nakuha. Parang feeling ko siya meant to be for me para sa. Kasi hindi ko siya kinarir masyado. Yung totoo, sinuwerte ako. Murag trip-trip lang ninyo. Trip lang jud. Giswertihan lang jud ko na, swertahan lang jud ko na, Tapos eto na siya. Susugot si mama ato. Wala siya kabalo. Yung pirma niya, gikupian ako. Para maka-appeal ko. Kay dito naman na mag-fill up og form. Fill up kong form na. Pirma na akong mag-forge na ako. Parents consent, ma. Well, yun nga, bugoy lagi. Pero nung afternoon, nung nakapasok na, gitry raman ako. Sabi ko, wala, basin dili man ko makauban ato. Pero nung pasok na ako sa top 100, niingon ako sa kong mama. Kasi nung ni join ko, parang hindi naman ako makakapasok dito. Ang daming magaganda, ang daming So parang, tapos na yun. Nadawat man yun nadawat. Tapos nung nadawat, syempre, kailangan na ako isulti sa kong inahan. Natingala na lang siya, nakitaan niya ako sa TV. Kasi tawag siya sa ko, naman ako sa TV.
Ha? Hindi appeal di ay kuma. Kailangan di ay na ako parent consent. Dito na ako nag-iwan sa iya. Pero akong mamabutan man pod ka na. Kasi, sige, kung gusto mo yan, itry mo, sige. Oh. Namin may anak gano'n. Pero dili na pwede mo niyo pag wala may parents consent. Kailangan Oo, may parents wag niyo consent. kong gayahin. Oo. Ayoko ganun. Pero kaniso nagsulod na kag starstruck ni appeal na ka dito. Grabe unsa imong di pud makalimtan nga memory sa starstruck kay ilado biya ka nga palaban gud biya ka starstruck. Ingani ko pagkaila sa katong katanaw ko sa ila. Happy siya, very happy, very welcoming, people pleaser siya. Pero Pag pag masuko. imuha siyang i-backstab, pag makaramdam siyang something, dako kaya na siyang pakiramdam ang good. Oo. Pag makaramdam mo something sa imuha, dili ka niya ko na yaw-yawan jud Storya kaniya. jud ko. Hindi, kasi gipad ako manggugos akong mama nga. Hindi ka magsugod og away. Pero kung naagrabyado na ka, ano nga naman dili po ka musukol. Oh. 'Di ba? So kung isog jud ko, ganyan, palaban jud ko ana. Pero yung sa Starstruck, ang dili na ako makalimtan dito, kaadlaw to hapit na mahuman ang Starstruck. Top 6 na kami nun, magta-top 4 na, tapos after nun, grand finals na. Biglang ayoko nang mag-starstruck kasi ganon. Kasi yung mga kasama ko, pakiramdam ko, siguro, ewan ko lang din, baka sa mental ko lang din na parang huna-huna na ako ato, pero feeling ko talaga nung time na pagtulungan ako. So, nung time na yun, nag-quit na ako. Gipukaw na ako ang mga director. Sabi ko, direct, di na ako mag-quit na ako, dili na ako mag-artista. Top 6 na niya, top 6 na niya, ha? Wala ko labot dyan. Sabi ko, mag-skwela na lang ko. Sabi ko, mag-skwela na lang ko. Tapos dili na lang ko mag-artista. Kaya kung inani lang ang artista, dili na lang ko. Siyempre, gikuha man nila to. Naka-video na Tapos naghilak-hilak ko ato, naglalabas ako ng sama ng loob. Hangtod ato. Suko lagi ko, nagyaw-yaw ang bruha. Ayan na. Ang ending, natalo tuloy kasi nagmurain national TV. Ang emotion na ako, dako kaayo kong emotion, hindi na ako siya makontrol. Sa una ha, pero karon gainom man kong gamot nga ng control na ta. Dili kay kuan mo guna sa kanang maka-learn jud ka sa tanang mistakes nimo sa imong life. Actually, yun naman talaga ang tama, di ba ate, na kapag may nagawa kang mali, rather than you dealing with it na magrarason ka pa, apologize, repent, and be a better person. Yes. Ang pinakagandaan wala po di mo sa lagi gaya nga mag-backstab. Pero imuha po sila gina-backstab ko niya, didiretso na ko siya. Gidiretso nimo because isa man na sa mga makita nila nga, ma-proud po sila sa imo nga uod. Honest siya sa tuwa, dili Pero siya ang problema backstabber. kasi, dili sanay ang mga tao. Kaya sanay ang mga tao na hilom kung may hilom na lang ka kasi ayaw ng issue. Ako dili, very vocal man ko na Dili tao. man na siya issue. Mag-open up lang ka para ma-settle mo tanan nga mali na inyong ginahuna-huna sa kuha. Yun siguro bata pa Bata pa lagi, oo, na pag mga- bata mapusok, Diyos ko. Tapos imong mga kauban bata pa pod. Lagi. Tapos dili, talaga, pero mga tropa kami, wala lang dyan may nagkasinabot ato. Pero after to, Close kayo. close, gihapon may purang mig mga igsuon jud. Nya karon kay taghaan magkagkanang grabe kay imong successful imong career. Di gyud mo malimtan labi na kami pod nga naa sa pikas bakod nga mga channel ang imong pagkabalentina nimo. Yun yung last na teleserye ko. After nag-Valentina ako, iundang na ako, nagpahulay na ako. Pero pinaka-memorable ko talaga ng experience is Darna. Daming nangyari noon. Di basta-basta Marian Rivera ang imong ikaw ang kontrabida ni Marian Rivera. Yes. Gina-pressure ba kadto? The pressure, hindi. Alam mo ang kagandahan, kasi kaya hindi ako na-pressure. Kasi siguro mga butan si Ate Marian sa kuha, butan ng mga tao sa kuha. Parang siguro pressure lang from other people, pero doon sa set, no pressure kami lagi. It was such a pleasant experience for me. Maliban na lang yun sa mga pinapagawa sa akin doon na wagas talaga. Katulad ng mga ahas. Tinuod nga ahas, jugtutin, na makabuang lagi. Na ay eksena dito na mamatay ko, ilagay ko sa naghukay sila ng 6 feet na hukay. Pinahiga ako sa hukay, binuhusan ako ng 100 ahas. Ano nakaya man to nimo? Kailangan magtrabaho. Yun talaga. Kailangan
kailangan magtrabaho, pero may pangangailangan. May pangangailangan tayo, kaya, hindi, at saka, ang artista, hindi tayo basta-basta makareklamo ba ya? Di ka pwede magreklamo. Kasi ang trabaho ni mo na gitanggap na ako si Valentina, parte ni Valentina na ahas. Hindi pwede mahadlok-hadlok sa ahas. Ang hadlok sa ahas, pagawas na sa gawas. Uy! So, ikaw ginang perfect nga kwan. Pero during that time na nagbalintina ka, mo atras patagamay, habang nag-artista ka, about sa imuhang personal life, kanang nagkuan mo ka, nagminyo na ba ka tong mga during... Sa'yo ko nagminyo? Sa'yo ka, usapay ka sa'yo, kanlawon ba ni? Hindi paano ba nangyari? Nagminyo ko, Pili na di mo aning nagminyo ka? yung una, Oo. nung 19 years old ako, nagminyo ko dito sa akong bana kay Ablan. Okay. So, nung nagminyo ko sa iyaha, hindi na napasok sa census kasi kasi 19 naman ko, walay consent sa akong mama, dili pwede. Kailangan 21 and above to. Kung 21 and below ka, kung walay pirma ang imong inahan o imong amahan, Cancel ang kasal. voided siya. So nagminyo ko, abi na akong minyo nako. Buong pagsasama namin, abi na akong minyo mi. So, ginag-characterize sa kang minyo, Oo. nagkikuan mo. At saka pag kunyari mag-away, ayaw ko na lang sa'yo, hindi ka pwedeng umiwalay sa akin kasi mag-asawa na tayo, may marriage tayo. Ako nga pala, no? So, hindi, pero yung ganon. So, nung after nung nag-21 ako, nagminyo ko sa iyahapod. Kaya nakita ninyo, wala man na na minyo. Oo, hindi pala tinuod. So, giusab na mo. Oo. Pero yung pagkausab na mo, sandali lang kami na minyo talaga yung naging valid. Kasi na-file na mo siya ng October. Nagbulag namin ng December. Ano nakipag-minyo? Magyapong kami, medyo shaky na. Abi na ako, kaya pa na mo i-fix. Tapos abi ni mo, kami yun ang reason nga maging okay pa. Yes, at saka siguro, kasi ang akala ko kasi, di ba kasal na kami. So, ang dami ko daghan na kayo kung kanang experience with him, na dito ang nag-alaga ko sa iyang anak, nag-stand ako as stepmom ng iyang anak, si Isa. Tapos, ang dami na naming pinagdaanan na parang pakiramdam ko, if I'm gonna stop, yung parang kung give up na ko dayon, Sayang. So, nag-try pa mi. At saka medyo, medyo okay pa mi. Pero nung December na, medyo malaki yung naging problema namin. I don't wanna talk about kasi Pass naman, sa own life. Pero hindi kami nagkasinabot. Basically, hindi na kami nagkasundo. December, nagbulag nami, hantod sa, wala na. Hantod nag-file na annulment. Kaya lang, dugay, kaya ang annulment, uy, O dugay kayo. mo. Labi na sa unang panahon kay mo bagitong kasagsagan nga lisod kay mag-annulment. Sa akin, 2 years raman sa ko. 2 years, pero kay Pampi, kay Pampi o kay Jody, mo nang dugay kay mi pagpakasal kay 15 years ang ilaha, 14-15 years. Oh, grabe no. Grabe talaga ang hindi ko maintindihan kung bakit hindi na lang nila hayaan na maging happy yung mga tao. So mo kani imuhang ex-husband nimo unsa imuhang kuan sa iya kanang learning sa iya? About relationship. Sa relationship, ang pinaka natutunan ko, huwag padalos-dalos at magtitira sa sarili. Always tayo magbilin sa atong kaugalingon kasi at the end of the day kung inig mawala sila, mabuang dapat ka. mabuang jud ka, makabuang jud at saka siguro nikapit ko sa relationship namo kay tungod sa gikan ko sa broken family, sabi ko, dili ko ganahan og broken family. At tapos naghunahuna na ako na siya na akong future. Pero dili pala. So parang, talagang sakit kaayo tong nahitabo. All out yung ka ika magigugma. Ay, pag nagugma jud, all out gihapon. All out gihapon. Gihapon! Pero karon kanang karon after ato nga nagkuan mo sa imong ex kuan, nigtuog gyapon ka sa gugma. Yes. Kasi hindi ako papayag na maging malungkot lang. Ay, and karon na-meet nimo ang imuhang love of your life. Yes. Sweet kay mo sa online ba pero migin mo I love you. Thank you my love. Kasi very sweet yung kaayo kong nga tao. Kanang very... Sweet mo kayo siya, di po siya papilin sa account. Sige, po check ko sa mo, I love you, my love. Oo, at saka yan, sabi ko, nga sige makag-video-video sa ko. Sabi niya, kay guwapahan mong kunin mo, oy, go! Kanang inaana ba?
sabi ko, bula-bulahin ko ni mo permi para malipay tanduha. Di kita gyud ako sa imo nga grabe jud kay ka mag-alaga kay Mr. Pumpy. Malakot ko kay pangalan ni Mr. Pumpy kay Pumpy. Ha. Pumpy. Pero kung pwede mo naman ikwento sa mo, kwento kung unsa ang inyong first meet. Usay ba ni nga first meet ninyo sa usag-usa ka ng love at first sight ba ni or nakailan na ba mo sa usag-usa? Kanang usa mo 2010, katong nagbulag mi sa kumbana, nakastoryahan na ako si Pampi. Nakaila ko sa iya. Nang common friends lang gani. Pero sa phone lang, parang kumusta lang, ganto ganyan. Tapos, pag humanato, wala na. Wala, may nagkita ng 1.5 years. pero ang treat mo siya as a friend. Friend lang, amigo lang man jud mi. Tapos, Wala ka na attract siya or something. wala pa man ko kakita sa iya sa personal. Kanang parang parang nakakausap ko lang siya kasi meron kaming mga pinag-uusapan na secret na lang namin. May mga Di tsaka, katong nga time, motong time nga kanang kasagsagan sa mga cellphone. Nga mga Yes. nakay magtawag-tawag sa Yung, cellphone. at saka yun yung parang ano lang, parang, yun nga, parang connect sa mga tao. So, parang ganun lang, nakausap ko lang siya paragsa. Tapos after 1.5 year, wala jud may communication. Pero pareho kaming taga-South. Taga Las Piñas ko, nagpuyo, siya taga BF. So, pagkahuman ato, naami amiga, kaila ka kay Karen po. Karen Diles Reyes, si Karen. Ayun, si Karen, amiga na ako siya, amiga pud ni Pampi. Sabi niya, alam mo, Iwan, na ako'y paila sa imuha. Kinsa man. Si Pampi, ay, kailan naman ko, ana. Sabi niya, okay na. Sabi niya, hindi, kailangan yung mag-meet in person. Kasi, inig mag-meet mo in person, feeling na ako, magkatropa mo, magkasinabot mo, gano'n. Nung Ikaw, mahilig ka makipag-friends. sabi ko, di sige, doon na bitaw, silingan na bitaw, magkatabing, tapad na city ra gani. So, pagkahuman nato, nakikita mi, amigo lang mi, para amigo, hantod sa... Sa po, ang treatment po sa imo, amigo lang. Dili, crush na ko niya ato. First, na love at first sight daw siya sa akin. Daw ha, ewan ko kung inuuto lang din niya ako. Pero niingon siya sa ako kasi after ato, nag-aya siya ng date. So, nung nakipag-date siya, kasi sugot ko sa iya ha, ang first date na mo, gidala ko niya sa Isawan. Ay, Kaya ko siya nagustuhan. Kay, Gidala ko niya sa Isawan. karang very simple yet very romantic. Yes, at the same time, kanang dili, ayoko kasi ng arte. Dili ko ganahan sa mga arte. Maglagot ko sa Karang mga mga arte. dinner with the Oh table. my God, yan. Dili ko ganahan nato. Kaya binibisaya, beta. Tapos, siya po, dili po siya ganahan og arte. Mo tong gidala ko niya sa kay ginatry niya kung arte ko. Natingala man siya, kaila ko sa nagbebenta ng isaw. Amigo man ako ang taga-isaw, taga-paypay dito. Kay barkada na ni mo tanan, kay tanan, kaya ni mo Friendly friend. man, di ba? Sabi niya, kilala mo si Mang Raul? Sabi ko, tambay ako dito, baka mas kilala pa ako ng Mang Raul sa'yo, gano'n. So, pagkatapos nun, hindi na kami naghiwalay. Tuloy-tuloy na nag-date na kami. Hanggang after a few months lang, 1 year, almost a year, nagka-baby, buntis na ako. Wow. And kanang yun, hantod karon talagang still in love and still respect yun gyapon mo sa usag-usa. And dito nagsugod na dibiyak ka sa showbiz. Hoy! Unsa? Hoy, kaya ko mga kauban diri, makawagi mga puangod ba? Ipasagdaan lang mga kinanan. Unsa niya ako pa yung maglimpyo, ani? Host na ko, utility pa ko. Sige na lang, uy, kay basig maabot ang guest ba? Ay, kini. Mantas ka na ko mga kubantay, nabili ko na uya ba? Maabot na ba ito si Kuan, baya? Wala, pagkikitarong-tarong ng ilang mga Kuan din na mo. Oh! Tingnan mo ka. Hoy! Dali. Stranita ha. Ako ba? Di jud ko kasabot sa inyo mga lamuka mo. Ano, sige mamog anhi diri nga di man mo invited. Ha? Naunsa ka? Dire man ko nagpuyo. Dini magani ko mangitlog sa imong baso. Naara man na diha. Sukad patong usang simana. Pati ka ng tubig nga nasulod sa imong baso. Wala pa na nailis di sukad. Mao nga, lahat yun na namo ka ng mga tubig nga dili malisdan. Dili man ko bisita dire kay mao naman yun niya mong balay. Wow! Ako'y naulaw sa inyo ha. Ulaw kay ko sa inyo ha. Kamu pa'y mamaak.
Kamu pa'y makatag og sakit sa amaan ng dengue. Unya, kamu pa'y muangkon ani among lugar. Asa man namoy titulo? Maayo na lang sukad pa sa una na na-educate lamok killer. Og mao kini ang Bygone Shield Defense Multi-Insect Killer. Og mao ko niya akong surprise para sa imo ha. Patay kang lamuka in seconds. Hoy, maglimpyo na ko nga nung. Hinuktok pamangko nga moabot atong bisita din ah. Maabgang kagdamak kay ta. Ay! Unsa naman yung lugar na, uy? Gipang-ukok naman mi diring dapita, uy! Maluoy ka! Maluoy ka! Tagay kong pagkaon eh. Gutom na ko. Di ba? Kung naisaling nga pagkaon, mo to yung mong cue para motiwas og pagkaon. Init og giumid diri, paborito na mo na. Maong, namisita ko diri. Ayaw! I-remind ti ka ha, kamo ang hinungdan nga nung na ay mga diarrhea mo mga kauban din nga nung wala kalim ka sa mong studio. Dili ka welcome diri o dili mo welcome diri. Sakita man po di mo istorya kwanti oy. Nga naman sad po ni mga Pinoy nga usa na lang kahiwa na bilid sa plato. Dili pagyudhot doon. Oh, kami nalay muhurot. Ayaw lagi! Ayaw pagbuot. Kay dili ikaw ang nagkugi ana o dili ikaw ang nagbayad ana sa groserihan. Maayo na lang. Apil pirmi sa amo ang grocery list ang Bygone Shield Defense Multi-Insect Killer. Eyo. Kung sa man na, ayo or ayo? Ayo na kwante, ayo. Kwante, naglabas yung basura, no? So, dire, lagot ko sa imo. Gusto ko balay mo intensyon, nganong naa ka din ni, So, dire. Nganong naa naman po ka dire nga nang limpyo naman ko. Kwante, kung nagay mabili na basura diri, naadyo ko perminti diri. Kay, soulmate ko na ako na. Unang magbantay, di ko mabot na siya. Di kinilig. Ay, naku. Kabalo na ko siya mag-intensyon. Pag naami mga basura, o niya mapuno niya among basura, usa mo musulong. Di ko niya mailad. Karon pa lang, hawa na. Pwede matakaw pa na siyang pagpanghinlo. Pero tiyakos basura mo, chill. Ay, gusto ka ma-chill. Nya ako kadi mo ko maka-chill. Kay naman kay mga bakterya o na kay mga virus nga madala diri sa mong studio. So, kung gusto niyo ma-chill, siguro ko na lang, rest and chill. Kay kani, dili na siya kabulubot chill ang Bygone Shield Defense Multi-Insect Killer. Mupatay po ni siya glangaw sama nimo. Goodbye. Maayo pa ning Bygone Shield Defense Multi-Insect Killer. Dili konsumisyon ang dala, kundi solusyon. Kampante jud ko nga maprotektahan niya akong pamilya laban sa mga sakit nga dala sa mga peste. Pila ra ka segundo, sigurado tapos ang kaguol. Wa nay lamok, wa nay ukok, ug wa nay langaw. Para more times, lingaw-lingaw. Dagang salamat, Bygone. Hoy, na nag-host-host pa man ko. Nga na pa mako'y trabahoon. Hindi ko abot ang guest. Dito nagsugod na dibiya ka sa showbiz. Nganong gibiyaan man yun mo ang showbiz? Nga time man to sa Valentina, kasagsagan to sa imo ang kasikatan para kay Mr. Pumpy. Lahat ng tao nang mutana sa kuat, tanan ng tao nganong gibiyaan man nimo kasi peak of ng career nimo to, pero kasi niingon si Pampi sa kuha, paspas ra kaayo ang mga bata mo dako. Kung dili nimo makit-an, basin ikaw din ang mag-suffer. Magbasol, Oo. So, nag full-time mom ko, sabi ko, okay, wala, talagang, nagatawag sa ko, hindi ko tinatanggap. Kasi sabi ko, mag-focus ra jud ko sa akong mga anak, kasi, at saka sa akong family, kasi, hindi alam ng mga tao, I'm a very domesticated person. Mas bahay Saan ang ako. domesticated dahil? Kanang parang permi lang ko sa balay. Homemaker ako. So, permi ko, ako ang nagaluto sa balay, ako ang nagapalengke, lahat. Isa na sa mga proud of sa imuhang bana to be ni Mr. Pumpy kay ang mga husband manggod, ang mga atong partner manggod, gusto nila nga kanang
kanang musunod ka sa iyang gusto. Kay i-provide man gyapon niyang tanan. Yes. Mo gusto lang niya musunod ka sa imong plano. Kay mo nang gitawag nga sana submit. At saka iniingon siya sa kuan na para din sa kuan. Kasi sabi niya, kaila siya sa kuan na very loving nga ako nga tao na sabi niya, kapag na-miss out ni mo na yung mga anak nato na namudako, ikaw lang jud ang magmahay ana. So focus lang jud. That's very true gyud na kaayo Miss Iwa. Kay ako karon nga kanang magunahon ako dako paspas kay madako sila may lifestyle na kayo. Diba? Ko nga, ay paspasa ba ani? Uy, pwede pa ta kanang mo balik sa kay naman kanang miss na kayo nako tong baby siya. Diba? Miss, oo. So nakaingon jud ko nga grabe. Pero wa gyapon kaning undang. Nag-live selling ka. Misag na ka sa balay, wa gyapon kay tungod lagi nga di jud ka kanang di jud ka mapuyo. Kinahanglan na jud kay kitaon pod, nag-live selling ka. Okay, Kasi kailangan ako motabang sa iya ha. Kasi dili man mi dato, abi ng mga tao dato me. Oo, okay. Kay senador si Daddy. Oo. Si Daddy siguro dato, pero kami dili. Yes. Kasi kami, ano... And knowing pa Sir Ping Lacson is very disciplinarian. Yes. So diligid niya kung ano ang iyang Kitabang sa mo si Daddy, mga ano, pero lahat kami talaga, we try our best. Kasi ang among huna-huna, family na mo ni. Bakit ipa-shoulder na mo sa laing tao? Ay, very good. So, yun talaga, kailangan jud ako pareho kaming kailangan namin na magtrabaho ming duha kay daghan may big anak tulo na bayaan mong Pila anak. gini ang anak ni Sir Ping? Si Daddy. Igsuon nila ko ano na. Si igsuon ni Pampi, Sir upat silang mag-igsuon. Tapos si Pampi, tulo naman ang iyang anak, si Thirdy, tapos duha sa kuha. So sabi ko, love, tulo na anak na to, kailangan na to magtabang. Kasi kung muundang lang ko, paano na lang? Sabi ko, basin ma-short na ta. Dili, kanang pag mawalan pag budget, di man always na ang atong mga bana, naabot tayo pang sustina. Oo. Yes. At saka, so, nisugot siya. tabang jud. Nisugot man siya kasi, siguro kasi sa bahay lang. Dili ko gawas-gawas. Dili ka tulad ng artista ko na sige ko gawas. Sige lang ano. Pero kanang nagsugod din unsa ning tuig katong pandemic ba din nagsugod? Pandemic. Nagsugod ko kay na COVID man ko sa una. Tapos nag-quarantine ko. Pero medyo okay naman ako yung tumama sa akin, hindi masyadong malala. Pero na ako, positive ko. So, nalungkot ako kasi quarantine hindi ko makita ang anak ko. Hindi ko makita yung asawa ko. So, sabi ko, unsa man sabi ko, wala ko'y buhaton. Nag-live ko. Pag live na ako, nag-contact sa ko si TikTok. Sabi niya, ma'am, gusto mo i-try mag-live selling? Kasi sabi niya, mag-live lang ka, pero nakikitaon. Ay, the best. Diba? Tapos, ang una ko, kay numdum ko, ang una kong 10 pesos. Ang imuhang sweldo. Earnings. First, nung nakabenta ko ng 10, ang saya-saya ko. Tapos ang ginagawa, parang kasi for the longest time, niasa raman ko kang Pampi na kung unsa ihatag niya, pag budgeton nato, di ba? Anang nanay, budget. Pero, yung, ang sarap na nakatabang nako, makatabang nako sa eskwela sa mga bata, na anak ko kaugalingon ako nga pera kung ganahan ko mopalit ng ato, dili na ako magano. Kasi maulawon ko manghangyo. Di, aside sa maulawon ka mga kita manggod nga mga independent woman. Yes. Di na to gusto nga iasa ang ato ang mga personal nga needs lang. Kung pwedeng kaya nato na i-provide nato na because independent manggod ta. Mauna ato ang nadal. Dili na siya pride ha. Hindi siya pride. Nakasanayan nato sa atong kaugalingon. At saka for the longest time, kita man dyan kita man nagtatrabaho. Breadwinner. Breadwinner ta, diba? So, parang, nung time na wakoy kwarta, kasi limited lang man. Kasi syempre, budgeto na ako sa eskwela sa mga bata, ganyan. Na ako'y gusto ganahan paliton. Ay, hindi na ako mapalit. Karon mapalit naman ako. So, ganun parang makalipay siya sa dughan. Kahit tungod po aning pag-live selling ni mo nga wala, bisag naa ka sa balay, kumikitang kabuhayan ka. Wow. Awa ng Diyos, ang daghan kaayo kong mga brands na hawak karon. Nga Thank nung you, the Lord. best ba ng live selling, pwede din mag-i-share sa to. Kaya hantod karon perfect ka pa ng live selling ha. Oo, ako ang I-encourage daw sila. yung totoo, hindi lang nila alam, malaki talaga ang kita basta masipag ka. Kasi kailangan, dili siya, easy money talaga. Kailangan magsipag ka, puhunan mo talaga boses mo, kailangan kabalo ka sa mga products, kasi kung tatala-tala ka dito na, masuko, diba? Kung ang brands, dili na kakuhaon. Sabi, kung dili ka kabalo sa mga ginastorya ni mo tungkol sa brands, dili na kanila kuhaon. So, awa na. Pila ni ka oras nga live selling?
Ang pinakamaiksi ko, 3 ka oras. Grabe! Pinakadugay na ako, 9 to 10 hours. Straight. Tapos ka na siya, mukita jud ka nagkanang kuan yun na. Kaluyan sige no. Ang kita, depende sa imuha. Kung masipag ka, may kita ka. Kung wala kay sipag, wala kay kita. Kay pasensya man, patience jud ka, makatubang jud ka sila. Pamalit na mo. Oo, at saka, convincing powers, kailangan bantayan nimo ang comment. Kaya ang mag-comment, mangutan, dito man sila mangutana sa iyo kung sa giwing na benta nimo, kung sa benefits ana. Ako raman isa. Wala ko'y assistant. Ang nag-a-assist akong manghod, online lang, yung ayusin niya lang yung basket na ako. Pero tanan, ako lahat dito, mag-set up sa akong table, mag-set up sa products, mag-set up sa ilaw, sa lahat. Ako tanan. Hindi so good siya, pero awa na Diyos, thank you Lord. Thank you Lord kaayos. Kay okay akong buhay karon. Wow, grabe. Grabe gud no kay tanan nga mga okay nga kinabuhi na malagpasan gud na kay harap gud nimo ang mga dakong problema. So karon more diretso na ta sa tuang dakong problema. Nay, dakong problema na. Na ana gid ang mga dakong problema diri. Mao ni ang ginatawag nato nga ibaligya ang mga kuan tungod kay live seller ka. Yes. Pero bago ta magsugod sa to ang dakong problema nga ibaligya ang mga kuan. Pangutaan ako habang kana bang live seller ka na gini mga pros and cons. Nay mga cons ana nga kanang mga mga way sa imuha, mag-comment dito nga mga pangit nga comment. Naadyo yung mga basher, Unsa dili na mawala. ginaunsa nimo? Unsa mga comment to nga gipatulan nimo? Minsan, dili na ako magpatol. Pero panag sa parang, medyo below the belt. Live seller ka na lang. Kana na lang yung mga ginabuhat. Excuse me, matubag jug ko sa ko, excuse me, marangal na trabaho to. Di ako nagnanako sa kabalang bayan. Diba? Wala. Goal ko maging Disney princess in the right way. Mga ganyan. Tapos kanang napoy uban nga mo comment man nga kanang Laos ka na. Laos ka na. Hindi naman ako nagpapasikat ha. At saka, nagpapasikat bumili ka na lang. Minsan na, tapos minsan na. mas malaki pang kinikita ko sa... Ayan, laos ka na. Sabi ko, laos na, live seller ka na. Ayan, live seller ka na lang. Yung word na lang. Kung live seller ka, okay lang sana. Pero yung na lang, parang minamata mo, Ginoo, kung kabalo lang mo, kung unsa kadako ang kwarta dere sa live selling in town. Wala mo kabalo, Diyos ko. Pang kinabuhayan talaga. Kaya mga tamad lang mo, mga ganaan mo, may pagpapalit na lang mo. At saka maayo pa na kasi natrabaho kasi legal. Tapos pag huna-huna, naghahatag kong voucher, makabarato mo. Yes! Yung talagang sa ko, wala mo yung huna-huna, ayaw nyo ng barato. Correct. Ganon. Kadangag po din nyo, oy. So, karon na natakaroon na to ang live selling nga gatawag nga ibaligya ang mga kuan. So, natin mga products diri at agtulo-tulo taka products pero kani nga mga products nila ani mga depekto gyud in tawon mas iwa. Kung saon na to ni pagbaligya nga naay mga depekto. Kaya nga naman, depende ba kung dapat mas kabalo ka. Know your product. Dapat Yes, convincing convincing mo. ka dapat. Ikaw dapat ang gusto mo, una-una mo palit sa imong product. So, ikaw na, live seller man juga ako, marag mo, masundog lang ko sa imo. Ako ang challenge ani, ako ang muhatag sa product sa imong ibaligya. Okay. Ikaw po muhatag sa product na ako ibaligya. Okay, game. Ano ni Miss Iwa? Rice cooker. Ano to? Rice cooker na puro dukot ra ang madung. Dukot yung di ba? Yung sa ilalong? Oo. Ang makalutok siya, pero dukot lang, pero may itim tanan. Nana ko na huna-huna. Okay, on my cue, start now! Ben, palitin na ng sa DNA. Rice cooker. Palitin na ng rice cooker kay kabalo mo. Kani, dukot ang inyong makuha. Kabalo ba mo na mas healthy na kaysa sa rice sa ibabaw? Kung ganahan mo na ma-healthy mo, dili na mo magkasakit-sakit ng daro, magdukot na lang mo. Kay palitin na ni barato ra ni, 300 pesos. Bibigyan ko kayo free shipping delivery. Pasing. Yes! Pwedeng ana yun ay ang mga kuano. Oo. Tapos, kanang balik-balik lang. Balik ra. Tapos, basta kung kay brand, kailangan kabalo ka kung unsay brand nimo. Tapos, pati ingredients ato, mga anak, kabalo ka. pistoy. Oo, pati ingredients. Kunyari, lotion. Kailangan pakita nimo, pati ingredients, ganito, ganyan, at benefit ato. Kaya kailangan paspas yung ka maghuna-huna. At saka mga pangutana sa tao, paspas pod. Kaya kailangan paspas pag kamutubag sa ilaha. Paspas po kamutubag. So, Miss Iwa, congratulations. Ikaw naman ako. ate,
Gaganti na ako. Teka lang. Labanan dahil siya. Uy, ito pagkatigante dira F1B. Eto! Miss Ewa. Miss Ewa. Emergency light na dili mo on kung brown out. Huh? Kasi mo ba na makabuang mo? Sige na, dili kanunay nato emergency. So kanis siya, di nyo din yung gamiton sa emergency. Palitan na ninyo ni. Kaya nga naman, di ni siya mo on kung brown out. Moogin na siya ang sense. Kaibaligyan ako ni sa walay mga common sense. Okay? Wa sa mga walay common sense na kabalo ko daganta, palit na mo ani. Siguro na arata sa 100. Available ni 100 stocks na ana sa amo karon. Palitan ninyo ni. Kay dili kanunay na emergency. Always pata safety. Nga na mag-emergency like man ta. Nga di man nimo on kubran out, nabuang mo siguro mo. Nabuang mo kung nga nabaligya. Parehas na ta. So pamalit na mo din ni karon na dayon kay di ni kinahanglan isaksak. Isaksak ra nimo ni sa imong lubot. Pagtanggal ani si moto nimo, muon ra pud siya. O, diba? Sa lubot na lagi nagsasak para musiga. Kaya ang lubot man na may gas. Gas ka something nga pag ana nimo, muana man dayon na. Oh, so wala emergency. Please lang, palit na mo ani. Kay kung gusto mo wala emergency, palit na mo ani. Makahurot ng istorya. Makahurot ang istorya, wa ko kabalo kung kalaban ako kung sarili, kalaban ako kung may mga mangtas kaya stop sa kung ano, Miss Ewa, Bugay-bugay no? mo mga staff lagi. Miss Ewa. Ginapagtripan jugat eh. Uy, lagi Miss Ewa naman yun. Uy, buta na. Miss Ewa ka rin na. Second na. Kani. Okay, gwapa man ka, Miss Oh Ewa. my God. Sa amin nga mo blur ikong imong atubang. Ay! Nana ko'y nahuna-huna. Ready, set, go! Kani nga sa lamina, kung pangit ka, kani imong paliton. Ay! Para dili ni mo makita ni mong nawang! Be! Kana! Guwapo ka dere kay mo blur man eh! Alan! Barato man eh! Ibalik yan ako! 20 pesos na lang tayo mo ha! Palitin na dayon! Paspas eh! Palit dayon! Hoy, mag-avail na tadagan ta, mag-avail ani ha. Miss Ewan, may comment daw, Miss Ewa. Oh. Ano nag-comments? Pwede mag-order ng lima si Alan. Ay, pag 5 ang i-check out mo, bibigyan ka ta ng freebie. So, palitin na dayon for 100 plus 1 na yan, oh. Okay. Hoy, grabe, sakit kito nga pagka-live selling ha, pero reality man. Di ba, oh? Para pag di mo na makita yung sarili mo, di ka maglagot. Okay. Hay, naku, Lord, yung tawon ko na panabangi. Ako naman, Next. Miss Ito. Lotion. Ano ba nakalagay? Shampoo na makakaspa. Grabe naman po, di ko kasi may palit ani buanga mo. Okay, palit na mo, ani. Kani nga shampoo mo nang wali sa label. Kay mauli siya ang shampoo nga makakaspa. Kinahanglan po mo makaspa usahay. Kay susobraan kalimpyo ninyo, pa-hospital mo na, ha? Nabay uban yung sobrang na. kaklik ka limpyo, nabay uban ka na maiar ba yan? Pero pag naamoy kaspa, naamoy reason nga mangatol sa inyong ulo. Kaya naamoy, pag wala mo'y kaspa, usapay gipangatol ninyo, problema. Kani, naamoy reason, nangatol ka na problema, wala, kaspa rin siya. So, pagpalitan na ninyo ng shampoo, kay wala kay problema, ang naa lang sa imo ha, kaspa. Karon kung kang naa kay kuto, pat yun sa kaspa. So mapalit mong shampoo para mamatay ang kuto sa kaspa. Kay ang kaspa, kuha na siya tawag na murag shark ba? Kanang Kauno niya ang mga... territorial. Ano, Territorial ang mga kaspa. Kinahanglan kung kinsa lang siya lang yun ang mukuhan sa iyahang kuhan. Masuko sila sa kuto, lusa, o mga unsa pa na. So kaspa is the best. Palitan na ninyo, shampoo para nga makakaspa, okay? Oh, this one. Naki-discount! Naki-discount, ane. Tagtulo ka, mga tol, kagtulo ka buok, discount kag 3%. Pwede ba yung mag-live selling, te? Pwede yung ka Mag-live selling sa mga kabuang lagi. Dili, te. Pag nag-live selling ka lagi, te, ay, naghanap lagi ni mo. Sige, kana nakakuha ikong tip gani karon mag-live selling dahil ko para madungagan niya ko ang mga kwarta di lagi. Pero di ko ni shampoo nga makakaspa di ko. Ayaw na. Ako naman, Miss Kulbaan Ewa ka. ka na mo, Kani. Miss Ewa Spatos. Oh. Abi na ko walay depekto ba? Sapatos na walang soul. Ano ba dito? Teka. Okay. Ano ba siya? Baka dito ako maano. Okay? Okay.
kani nga sapatos, pambalay rani, pang design. Kani, pag nipalit ka ani, ay, gwapo kay imong tiil dire, kay mo gawas dire imong tiil, makita, nani mo imong tiil. Kasi kanang, wag magsusrata, oh, dili nini mo makita ning imong tiil, mas comfortable man ang floor. Oh. Kaya kani, pag gipalit nimo ni, imong tiil, mangitong. Kasing sapatos kasing kulay sa sapatos. Kasing kulay sa sapatos, dili na nimo kailangan limpyuhon imong sapatos. Kasi Da. imong tiil na lang imong limpyuhon. Uy, kalami ka mga live seller, yun, no? The best talaga ang pagka-live seller. Masarap talaga mag-live selling kasi sa balay lang ka, tapos daghan kang makastorya, mga bugoy-bugoy rin ko ng mga magatano, tapos at the same time, knowledge po siya, parang everyday, dahil ay mangod ang brands na ako. So, daghan kong ginahuna-huna, parang napapractice akong utot. Wow. Dili last ka mga ako, one. last na lang. Sige, eto tayo. Sa maghanap po ni. Hindi ko rin alam. Waterproof na bubble proof? Sponge? Gusto ko paghugas plato, ani? Dili lang pamplato daw yan. Oh, sige. Kaasa ni mo ibuta pa, sige asa. Gani, okay, waterproof. Okay, starts. Palit na mo aning sponge na siya. Kaya kanina nga sponge na siya. Buwapo kayo na siya. Waterproof and bubble-proof sponge. Abi niyo di makalimpyo? Inyuhalin ni siyang ana-anaon. Ipagpag na niyo sa plato, malimpyo na inyong kanan. Grabe! Mauni siya ang magic, ani. Unya ka ni siya, di na kakinahanglan, di ka makabayad sa tubig. Di ka makabayad sa sabon. Kailangan na sa ka ng power nga ipagpag nimo na wala na ang hugo ang mga mumho sa imong Grabe na! Bupalit dyan ko anak Oo. eh! Kay kanis siya ginatawag nga waterproof. Di man ni siya mabasa ni. Bisag kung saan mo mabasa ni, mabasa na lang ka pero kani di gini siya mabasa. So kani please palitan ninyo kay kung makuha ninyo ni ang inyong naana mo yung discount sa tubig ninyo, discount sa sabon og naa pa mo yung discount ani 50% po. Oh, ang germs nga mabilin ani mo ni siya ginatawag nga lactobacilli. Di kailangan mo tayo ginatawag nga kuan. Nag-comment dire o piki daw. Si piki si mo kigon. Ay, piki din na. Ikaw ang piki. Kaya wag ka kahuna-huna. Kung unsa di sa kabililhon. Di ka mag-ana-ana ha. Kay Sample, pagpag. Naman tayo ginatawag nga good bacteria o bad bacteria. Kung kani ang muana sa imong prato, ang good bacteria ang magbilin sa imong Very good! Pang live seller Pang yung live ka selling. eh. Pwede dyan ka sa live selling Ay, kayo eh. mo atik-atik. Uy, pero palakpakan na to si Miss Iwa ba? Miss Iwa, ato ano na yung tanggalo ni? Ato ang kuan. Ay, nawala diba? na yun, May no? magic dyan tang duha. Naano ba yung magic lagi? Or Sold out. Na-sold out to. Salamat sa mga namalit ha. Dito mga walay mga common sense ha. Ako, kani, kanang beautiful stories of love na kanang nagsugod man sa ing-ani nga mga start nga marag kakulian, problema, kanang naay mga daghang mga nidili sa mga kuan. Pero ang ending gapon is smooth and very graciously kuan blended nga gihatag yun sa Ginoo. Kaning nagsugod inyo ang relationship ni Mr. Pumpy, kanang daghan pud og mga kanang kakulian, mga problema. Tanan man ang relasyon na adyon may Yes, problema. correct. Kanang tinuod lang jud kapila namin muntik mong bulag ana, pero syempre love na mo ang isa't isa, love na mo among family, kaya mulaban jud ming duha. Tapos karon I'm proud to say nga wala namin nag-aaway. Katong sugod lang jud kasi wala pa mi kaila sa isa't isa kaayo. That's very true. Ang mag-asawa, first 3 years, dara yun na mo magkasimpira. Oo, sumpa talaga, no? Mao mo ang first 3 years nga magkanang love pa kayo ng 1 year. Ikaduha, nagpakasal na mo, pagka 3 years, anak mo, di na kayo mo ganahan. Pagka first na po nga poor, in love na po ni. Hantod ka kanang makayanin ninyo. Unsa imo nakita kay Mr. Pumpy, na nakita, nga wala nimo nakita sa imong ex-husband? Wala na ako nakitaan sa tanan. Oh, Isa siya sa pinakamabait na taong nakilala ko. Tapos, napakamapagmahal niya sa pamilya niya. Grabe jud siya. Gahantod karon siya nagadala sa iyang mama sa hospital para magpa-check up. Kung makita na, nag-add to me sa very loving siya sa iyang family. At saka, siguro, kanang mo na, ang pinakaano namong duha, mag-best friend manggod ni. Kasi dili na mo kami duha magrelasyon pero
mas more on kapag everyday jud, mag-best friend Kami ni Jason, nga po may best Diba? friend po Parang kayo. magbinugoy man, mag-prank mi sa isa't isa. Magkinatawanay. Oo, parang sige ramig katawa. So, siya yung para sa akin, pinaka-perfect for me. Pareho kaming dili ganahan mo gawas. Balay-balay lang minduha. Tapos basta siya yung Siya ang kanang mag-give out the best of you. yes. Siya, God's gift talaga siya sa akin. He saved me a million times. Wow! And you too to him. Yes. Kasi Hopefully. yes, because ang kanang i-give up ni mo imong showbiz ni mo, nga pinakakuan baka, og kanang grabe ka makaalaga sa imong family, is a gift to him. Talaga makaingon jud ka. Pero grabe, kahit sobra kayo nagmamahalan, the best ang timplada sa inyong relationship, wala dayon mo nakapakasal karon no? Wala. Siyempre, ginarespeto pod na ako sila Jody. Kay kasal pa man sila. Dili may magpaano-ano na engage may hantod, wala pa ang ilang annulment. Siyempre, parang respeto in both parties yon. Kaya talagang nag-antay kami ng tamang panahon. And this time, it's our time naman. Wow. And you have that patience. Bana pa sa'yo, sabi ko nga, di man kakayo gwapo, anong gipahulat man ko nimo na katugay. Oy, sabi ko, Brad Pitt ba ka? Pero dili, worth every way. Oh, karon na-engaged na mo ni Mr. Bobby. Kano sa paano ang engagement? Paano nahitabo ang engagement? Engagement? Actually, kung kami lang duha, dili mi katulad ng mga uban nga naay mga preparation. Kami wala po mi. Diba? Pero kasi normally pag makita mo parang grande na nagpo-propose, sa amin nagbakasyon kami sa Japan kasi birthday na sa akong papa. So sabi ko, love, puntahan naman natin si Papa kasi wala pa ako ka-celebrate og birthday sa akong Papa. Sukad tong bata pa ako, wala pa ako ka-celebrate. Sabi ko, baka ngayon ka-celebrate na ko kay di naman siya makalakaw dito sa iyang puntod. Sabi ko, di na siya makalakaw mag-celebrate ming duha. So ni adto mig Japan para sabi ko gusto kong makita yung ni Papa. So pagpunta namin doon, bago kami magpunta sa Papa ko, nag-propose siya sa Nara. Kami lang duha. Simple na kaayo. Tapos nagulat lang ako, sabi niya, nag-try siyang mag-video, nag-tripod siya ato. So sabi ko, nga nag-video man ka. Sabi ko, picture na ta dire. Sabi ko, tapos yun na pala, magpo-propose na pala siya. Tapos yun lang, sobrang simple lang. Sabi ko, love, sana may isang picture man lang tayo na nakaluhod ka. Wala talaga. pero para sa akin, it was so perfect. Yes, it was so perfect na ikaw lang yun ang makakwento sa imong anak at ikaw lang ang nakatunghay sa engagement ninyo. Kaya anak po ni Jason, nag-engage siya sa kuha sa kama. Sa kama? Yata niya sa kuha ang butang na nag-sing-sing. Pag Abril ako, wala yung sing-sing. Asa na yung sing-sing? Asa na? 2 gibbs pa daw, sa next week pa daw magbuha. Timang kaoy. Unya karon, siya ato dito sa CR ko. Ano mo tuma ko CR? Kay manutbras daw ko kuno ba siya dili. Ato nagag CR so ako siyang gisupo. Dili ko dito ko sa CR sa ilalom. So nag-CR ko sa ilalom. Kay naari sa CR ang kato sa salamin gibotangan niya katong lipstick na ko gamit niya. Gibotangan niya I love you na. Tas sa dulo, will you marry me? Yan na dito ang sing-sing sa tubangan sa yung mga small gestures ang nang maka-touch jud sa ato. Kitang feeling nako kitang duha. Simple ramang gud ta kanang happiness nato, simple ra kaayo, dili kailangan ng bongga kaayo, dili kailangan ng mga inana, pero masarap kung naa, pero kung wala, yes. happy gyapon. And very intimate ha. Mauto ko na-appreciate sa kung bana nga ako lang gid ang gusto niya makatunghay. Makasama. Dili ang ubang tao, dili ubang because ako lang man yung asawahon. Tama, tayo naman, Jud. So, dito na ko na-appreciate akong bana. So, karon thank you Lord na engaged na mo. Salamat. Niabot na gyud ang time nga imo ang ginapangayo. And all fall into pieces. Talagang murag all fall into place. Akala ko pieces. Place pala. Motoo man jud ko na everything happens for a reason. Lahat ng bagay, siguro my first marriage did not work out because
he's not the right man for me. Baka si Pampi pala talaga ang para sa akin. And siguro kaya din siya nahiwalay sa akin kasi hindi rin ako yung para sa kanya. Yes. Ganon. And nakita gina ko, na-sense gina ko karon nga, because sa unang panahon nga kanang na blended family na gud ka, nagsugod ka sa blended family, you know how to take care of your half brothers and half sisters. Kay madala daini mo siya sa future with your own family. Alam mo, siguro grateful kaayo ko nga na-experience po. Hindi ako grateful na nangyari sa akin yun kasi lisod ba yatong paganda ko na ako. Pero naan ako'y training ba? Kanang kahit papano nakitaan ako kung unsa gihandle sa akong magulang, sa mga mas mga matanda sa ako ana, kung unsa nila gihandle. Kasi my mom, my dad, and my stepdad are friends. Mao ganing ana siya. Magkainuman sila ng papa ko, yung stepdad ko at saka yung papa ko magkainuman. And my mom has so much respect sa dad ko na kahit na iniwan niya kami, she looked for my dad just to tell him that she's getting married. That's how nice my mom is. Yeah. That's That's why ang respect is talagang 100%. 10/10. And makita gyud nimo nga kanang sabi di ba ingon siya nga dili pud siya happy kay lisod gyud kay ito nga sitwasyon siyang life, but then again if you trust God, if you believe on Yes, him lang amen. talaga na ma-follow lang ka sa iyang plan sa imong life sa imo sa future, makikita nimo it will make sense. Na ito man dai ni mo dito nga nung nahitabo to sa ko para unsaon ako i-handle akong kinabuhi karon, di ba? Yes, and dahil po sa imo ha, na naging okay si Miss Jody sa relationship niyo, naging blended family na mo. Yes. Isa mo sa mga ginatingala nga mga blended family sa Pilipinas because thank you. kamong duha ni Miss Jody is magkasinabtanay mo. Kanang naagay love, friends, and genuine good among makita nga love sa usag-usa. Ay, kung makitaan lang nimo among mga chat message te. Diyos ko, kanang murag mag-best friend jud katong naa siya dito sa katong niagi naa siya sa Ecuador. Siya nag-send siya sa ako ano mga pictures niya. Nikaon siya pirana, nikaon siya mga inaanak uot. Sabi ko, kung baga parang we are really okay. Yes. Paano ni siya nagsugod? Giunsa ni pagsugod ninyo? Nabasahan ako ni sa imuha ang katong Tito Boy na nagsugod daw ni siya katong nag-amor powers na. Yes, actually nung kasi nung panahon ng Amor Powers at saka ni Madam Claudia, yun yung nag-umpisa kaming maging magkaibigan. Dito may nagsugod jud kasi naburos ko tapos pagkapanganak na ako. Sa ikaduha nga baby ni? First Okay, pa lang kay Mimi, naghatag siya libro sa kuha. Nag-reach out siya sa kuha. Nung una, wala mi naganastoryahan. Kasi feeling na ko, wala siya ganahan sa kuha. Kasi wala mo siya kaila sa kuha. Dili po It's ganahan normal. Normal siya. Wala kaming ano. Tapos, nung una, parang nagkakaproblema kami with mga oras gani sa kay 30. Si 30 para man to ato. Kay half man sila. 1 week kay Pampi, 1 week kay Jody. Kadugay, nakitaan na ko ang bata man ang naglisod. Nga, nag-a-adjust pa lang siya. Pag abot pa lang sa mua, nag-a-adjust sa mua, kailangan niya na mubalik sa iyang mama. Tapos nag-adjust kung na po naka-adjust na po siya dito, mubalik na po siya sa mua. So, hantod, hanggang sa, ang pinakauna na mo nga nagkauban ni Jody Jude was 30's birthday. Kasi sa una, hiwalay pa ang birthday ni 30. Iba ang birthday sa kwan, iba ang birthday. Celebrate na. Ambot nilang duha nga, nung inaato silang duha, niabot raman ko sa ilaha, di ba? Niabot raman ko silang pamilya, ani na, parang, ano. So sabi ko, why don't we invite her? So, gi-invite na mo siya. Doon na nagsugod hanggang sa tuwing as much as possible na inignay gathering gani, especially when it comes to 30, graduation niya, mga ano niya, hindi mawawala na dapat kumpleto kaming family. Kasi ang sabi namin, kawawa yung bata. Siya yun ang pinakaginahuna-huna namo. At awa ng Diyos siguro, kaya ganun, kasi mahal namin yung bata. Kaya naging mag-ayos lahat. Pero kanina close na gud mo, nag-close na mo ani kay kanang nagsugod na gud inyo ang because of kanang effort ninyo ni Miss Jody at imuhang duha nag-close na gud mo. Karon kay ano ka kanang best friend na gud mo. Lagi. Gasumbong na daw ka sa iya kay Miss Jody. Naay time nga hapit mi magbulag ni Pampi. Wala jud mi nagasinabot. Pero Even which is bago-bago normal pa. sa mag-asawa. Yes, bago-bago pa mi ato. Kasi saka parang sabi ko na hindi porket may anak tayo kung hindi tayo magkasinabot, magbulag na lang ta ana.
Tapos nung nagsigi kog hilak, tapos nakabalo si Jody. Kasi chismoso man si 3D. Among anak, chismoso man to ka nang kung ngay mahitabo dere, kwento niya dito sa mami niya. Kasi family jud ka ng anak. So, dito na ako nakitaan kung unsa siya ka-sincere sa ko nga amiga. Kasi lumabas kami noon, yun yung nag-ano pa kami, nag-painting kami. Nag-painting kami para lang sabi niya mag-try mo mag-paint, madam, kasi sabi niya baka maka-release siya ng stress. Madam ang tawag sa imo, kay ikaw si Madam Claudia. Siya si Amor Power sa buhay ko. Kasi yun nga yung first time na sabi ko, Amor. Tapos siya, madam ang tawag niya sa akin. Kasi katong ano nga yung teleserye? Pangako sa'yo. Yun. Pangako sa'yo. Tapos sabi ko, sige na, ako na si madam for now. Oo. So, ano ko sa kanya, Amor, sabi ko parang ayoko na. Sabi niya, madam, try mo. Pampi has changed a lot. Hindi sila hindi sila para sa isa't isa, hindi sila kasi siguro they're a different person. Yes. So niya, pero nakita niya daw na kung how Pampi changed for me, na mas nakikinig na siya, mas patient na siya. Tapos sabi niya, madam, try mo pa. Maaayos niyo pa yan. Lagi siyang ganon, lagi siya nag-a-advise sa akin. Tapos kapag kailangan ko ng iiyakan, umiiyak lang ako sa kanya. Iiyak ako minsan, may isang beses, tinawag ako ng mga, nitawag ako ang mga tao na gitawag ko kabit. Sila, kabit ka ni Pampi. Sabi ko, hilak ko. Sabi ko, dili man tinuod. Diba? Tawag ko kang Jody. Sabi ko, Jody, nga nung ginanaman sila. Naghilom-hilom na gani ko sa balay. Wala na ako igawas-gawas. Alam mo ang sagot niya sa akin? Madam, you know the truth. Wala kang kailangan pa ipatunayan sa ila, explain sa ila, sagdi na sila. So, dun ko until now, every time may problema siya, nandito lang ako palagi for her. And kung may problema ko, I know that she's always there for me. Grabe, what a blessing yun mo sa isa't isa. Murag ka nang lucky jud kayo ko na nakailan ako siya. Super lucky talaga na God moves in mysterious ways sa inyong relationship kay nganuman. Ang imuhang husband karon mas nakilala nimo tungod sa iyang ex-wife. Kung magamurag ka nang dili siya mag-advise og negative. Gusto niya mag-advise og best because kailan ako na naging partner na ako na I forgiveness in every situation nga iyang gina-advise. Yes. At saka, she's a very loving person. Kung kabalo lang jud mo kung sa siya kabutan, minsan nga sabi ko, Amor, tigil mo ng konti, preno ka ng konti kasi basin take advantage na kanang ubang tao. Siya, hayaan mo na madam kasi baka kailangan ganito, ganyan. Ganun siya kabait. Kung kailangan mo ng tulong, she will be Sobrang there. bait talaga siya. Sobrang bait talaga siya. Kasi Butan kaayo lagi. nakauban ako siya sa 100 Days to Heaven. Murag 100 Days to Heaven to siya way back nga panahon. Kita na ko ang struggle good niya sa taping, sa trabaho, sa pag-single mom nga. Eskwela pa. Pagbuhi kay Muy 30 oh. nag-eskwela pa siya. Oh, yes. Dungan, sabi ko nga, grabe ning bayhanan ni, sabi ko, way kapoy, pero ing ani po, we give kudos to you din, Miss Iwa. Bakit? Alam natin, given na si Miss Jody is mabait, reaction lang naman siya sa imuhang ginapakita po sa iya. Because, ikaw, kung ang nakatuluyan ni Mr. Pampi is iba pa nga babae, nga immature o ka na dili open-minded and dili open sa blended family, I'm sure mas mahirapan pahantod karon si 30. That's why, sobra niyang na-appreciate ang imuhang goodness and you react to each other's siguro goodness. mo nang nagkasinabot ming duha kasi isa naman ang goal namo. Ang goal lang namo duha ni Jody. Kaming tulo, goal namong tulo is mapadako lang namo si 30 nga tarong na tao, nga well-loved ng tanan, nga dili niya kasi ang pinakaano talaga, kawawa naman talaga kapag gikan ka sa broken family. So, si 30, I remember when he was young, he would say na ang swerte ng mga kapatid ko, kumpleto kayo. Sabi ko, anak, tandaan mo, hindi ka nabawasan ng family, nadagdagan ka. Ganun kami. Ang balahibo na ako. Oo. Ganun kami. Thank you, Lord, for the story nga imuhang gi-share. Uy, Miss Iwa, kay kuan gid mo ba? Di na to gusto ana ang sitwasyon, ha? Well, no one likes this situation, pero we have to deal with it. Naanata dire, unsaon man maggubot-gubot ta, di ba? Yes. You have to deal it with love
and Compassion. respect and Yes. compassion and faith with God. Kay true. mo na inyong gihimo og good hantod karon. Grabe biya talaga din kayo mag-praise kana mag-pray kayo. Miss Jolie, grabe din tayo. Oh, talaga ayun ay minsan nga talaga ipagpi-pray kita, madam. Sabi ko, sige amor, kailangan ko ng dasal, dasalan mo pa ako. And that's why ang ani kas ka peaceful, ka smooth ang inyong life ngayon, karon inyong family. Palakpakan nato sa la. Pero syempre, bago ta mo kuan kailangan ang pangalan ba ni Miss Iwa is Iwa Motto. So kailangan na agad siya yung motto sa life. So, Miss Iwa, ano ang motto mo sa love? Sa love, ano ba ang motto ko sa love? Teka, sa love kasi, ang natutunan ko talaga is magtitira sa sarili. Love yourself first before you love other people because you cannot fully love other people if you don't love yourself. Pero ate, ang pinaka-motto ko talaga sa buhay. Sa life, ito life Sa na motto na sa life. Favorite motto ko, I read this from somewhere and nag-stick siya sa kuha. If you are having a bad day, it's just a bad day, not a bad life. Marami pa rin maganda sa kinabuhi ni mo. Dili lang kasi daghan na kagiagihan. Pero kung hunahunaan mo, dili man permi na ka sa down, di ba? Yes. Thank you, Miss Iwa. Pero, pagyapon ta na human kay mo na itong ginatawag na ultimate yaw-yaw. So ako sa mauna, ang ultimate yaw-yaw na ko sa imuhang kaugalingon. You are the most genuine and I'm so admire with your submission sa iyong husband. Because hindi lahat ganun. Labi na kapag naa ka sa time nga ka nang pick sa imuhang career. Because we also always think about money, always think about career, but dili nimo na madala sa imuhang kamatayon. Yes. You will bring the memories sa imong anak, sa imong family. Mauna imong makauban tibuok kinabuhi. Na may mahatag imong bana, maka-provide man imong bana. Ngano di man imong ihatag sa imong bana. Kapag imuha ng sundon, everything will fall into places. And very genuine kaya naman nakita na ko sa imuha Miss Iwa na kanang genuine imong heart ba. Even though ingon ka nga na ako'y something saying ani, no. Dili na sa explanation na siya ngano ang ana imong behavior, but then again nakita na ko si mo how genuine you are sa tanan nimong kaistorya o sa tanan nga very honest ka kung unsa ka. Mao nang masuko ka kapag dili sila honest sa imo because you are very true to yourself. Yes. Ikaw ni maro sa imong I hope na kanang nakuha mo because that's very you talaga yung aking na Salamat kaayo. imong ultimate yaw sa imong self. Sa kong self, ultimate yaw-yaw na ako, be resilient. Kasi ang buhay, lisod man jud. Pero wala tayong mabuhat, kundi mabuhay. Yes. Alangan naman, muundang na lang ta, di ba? So, maging resilient ka, tandaan mo na, perme, inig madapa ka, makabangon gihapon ka. Bisag unsa pa nakagubot imong kinabuhi sa una, naapay future nga mas gwapo para sa imuha. Wow! Grabe naman na Miss Iwa. Oy, full of wisdom ba? At parang tinuod, di ba? Pero parang gara-gara Oh, pero binuang lang. Pero pagking ano yung pero pag istoryahan na tinuod kan ana John. Yes. Akong mentality, dili mo to ang tao kung unsa ko kay parang murag matingala sila Kiyat-kiyat lang. Oo, kiyat-kiyat Ako naman pag din na bugo. di ba? Pero hindi nila alam na kung unsa ta ka deep, unsa ta ka God-fearing, unsa ta ka Yes. katarong na tao. Abi lang nila, ay, buang mani. Pero di ay ito, kuan di ay deep inside, Yes. a good, truly person. Thank you. Yes. Ay, parang makaba, Miss Iwa! Tayo, Timbelay, kung kabalo lang ka, sobrang happy kay ko na ako diri. Kami ang pinaka-happy, Miss Iwa, kay wag yun mi. First time pa niya nisunod sa ABS, naki-miss ko, bahala. Uy, salamat kaayo na ate ka nang mahatag first kay Miss Yes, Iwa talagang, ba? ano, Iwa. tsaka talagang parang surreal siya. Kasi sa una, lahi man, di ba, ang ABS, ang GMA, tsaka full-grown talent, but dili ta pwede mo adto sa Pikas Yes. Studio. Dapat yung tension ato. Ngayon, BFF na sila! O na karon, usa imong favorite nga Bisaya nga word kay akong favorite nga Bisaya nga word is kuan man. Ikaw. Kuwan man. Expression. Mojud na ako kay expression sa akong mga anak. Tanan! Kay expression siguro ni mama nimo siguro sa una. Sa akin lang yung tambayhan na kang ganong inanak mang ka. Salamat kaayo Miss Iwa. Thank you kaayo ko Miss Iwa. Thank Pasensya na Miss Iwa sa akong I love t-shirt you. nga ihatag Thank sa you.
we're very honored talaga and we're very happy for nakauban ka Uy, na pero muli. ate, salamat kayo na dihat. Thank you. Balik-balik, Miss Iwa. ha? Yes, balik ko next week. Miss Iwa, basit ay gusto i-promote yung mga social media, yung mga anak kay matanaw sila sa imong mga live Ay, selling. I do live selling sa TikTok po. Normally, mga gabi kung mag-live, mga 8 o'clock hantod mga 11. Pero, sigurado mo na makakakuha kayo ng legit, authentic, at saka bago na mga products kasi mga brands na, yung mga favorite brands ninyo, hawak ko lahat. Free yan. delivery. With free delivery yan. At saka, barato. Wow. Mas barato pa kaysa sa mall. Wow! Ato na mo sa iyang account. Yes, sa account na ako sa TikTok shop, I am _Iwa. Okay, Yan. _Iwa. Sa Facebook o sa Instagram, Miss Iwa. Wala akong masyado nag-post sa Facebook o Instagram. Pa nagsara. Pero na ako yung Facebook, I am _Iwa rin sa Instagram and sa Facebook po, it's Aileen Iwamoto. That's my real name. It's Aileen Iwamoto. Yes. Daghang salamat, Miss Iwa. kaayo. Daghang salamat po sa mga nagatanaw. Salamat po nga unta na daghang mong nakatunan sa among inistoryahan karon. Hangtod sa sunod ang pinag-uban diri lang sa One on One!